bukas na po ito na ipapalabas namin sa aming special number sa Annalyn. Wala sa digital. Ano ba yon yung sa diocese, yung palabas namin bukas ay Bukas mayroon kayong presentation sa diocesan celebration ng EP. anniversary, di ba? Hindi, solemnity. Solemnity. Solemnity of Solemnity. Sacred Heart of Jesus at diocese. Bukas. Alaminos City, see there guys. Final, this is our final dance practice. Permission na mga guys. Hindi, kaya ng balon. Hindi na lang magbabaon. Kasi pinita, hindi makahay. Tapos hindi ko masyaraw ano eh. Kasalanan ko natin ang malitang tinala si Maki. Okay, talto ko wala ang po. Ang tota nga, Amay? Sis, ano mo? Ilang na siya? Di ba, dapat niya alam lang. Kasi ba, dalawa yung dalawa yung kandilang ako. Kanina siya. Kanina yun. Hindi, meron na nga. Ako kasama pa rin sa akin. Ayun mo. Mami! Papasok siya. Hello, dalaw. Sabi ka din, hindi. Tumara pa na yung kita mo. Kaya ikaw sa day off lang. Day off. Pero wala sige na sabi. Wala. Bakit ah? Ano di ba sabi ko nga, Jo, meron akong binitbit kinuha doon sa loob na tatlo? Kasi, ayaw kong iwanan. Doon na, baka mawala. Kaya, focus siya. Doktor, ano na mga kasi? Nasa ganun lang ha?
Sa pagkakao sa tutong magpaligo. Si tutong. Opo, namin. Yung 25, ay, sis, yung 25 na, last year, tatalo lang tayo sa mga. At least, sinabi iba tayo, di ba? Oo, nag-iba. Oo. Si, ate mo din dyan, ate. Ay, kailan na lang. Ay, yung bago nun. Tapos yung last year, sis, ang tamis na yung ano last year. Si Kinky, dalawa lang tayo. Bye. Nakalimutan ko. Siya. Ano yung sinabi sila yung pastoral? Ay, may pastoral na pa. May may pastoral. May sayo tayo pa na yun. Pastoral. May sayo tayo ng fiesta. May pinapastoral. Wala ba? Ayan, tingnan ko. Madali lang sa inyo yun. Yung sa ito. Ayun lang, simple lang. Ay, alas ay sayo tayo ng parishioners night. Alam mo, mas maganda pa. Ilukin naman. Di ba? Atas sa inatan mo. Oo, pero hindi pa talaga na may hawak. Sino niya? Wala ko sino? Akin, di ba din sila? Di kami Babylon. Dito ka naman yung sumunod sila. Dito yung kaya ang Babylon. Babylon? Oo. Kung sinabi tayo, Oh, kalawa ko si Nico. tiyo mo na. At is coming with them. Wala ka na raw na. No choice. Pero hindi. Pero pabalik mo siya. Umalis eh. Nagkakapurusan siya. Kasi, Ay, never lang na. ministry, di ba? Meron May formation nila nila. Ay, ilay. Kapagkat si Tay. Punta-punta kong si Tay. Diyan na, ito mo si Alinina dyan. Wala ka nakabay mo. Si Alinina. Diyan ay. Oh, di ka may alam na sila-state. Yan. yan. State. Oh, di ba niya? Ay. Siya may stage. Siya may stage. Tila kayo yung kayo. Ay, oh. Ay, naku, alali. Hindi ka na luma. Dito sa biyahe. Ang arap niya. Pag gilalasirin, gala. Garnet, napaglapuan. Yan, sabat ko ulit. Alam nilo, kung tamo alam nilo sa akin. Weird natan, holiday. Holiday natan ko. Ay, naka-isip muna tayo, ha? Ano yan? Saan ka ba? Dito! Halika dito. Mahirap sirap na siya ito ay tayo. Ayan, doon na lang. Siguro ba? Pinawalay ka na siya. Ako lang ba? Kaya
Mampatugtog ka pala si Renjo. Katugtog lang bang hanapon. Gatila ay. Gatayo ay. Tayo. Here, it's not sunny. It's not very sunny. Madilim bala yung camera natin. Lagi na dama sa ginawa yun. Nalitis na yun. Ano ba ito? Pagkaan. Yan, tingnan mo ng tuloy. Like, kasi, Sa ilalang gabi, kaunin kita. Parang apoy na di ko mapigilan pa. Tibok ng puso ko'y biglang bumilis. Sa bawat galaw mo ko'y nahuhumaling. Hawakan mo ko, huwag kang bibitaw. Sa'yo na tanging maglalambing ang ilaw. Kahit anong mangyari, tuloy ang laban. Sa ritmo ng puso, walang iwanan. Sayaw tayo tango, cha-cha sa gabi. Ikaw at ako lang itong katabi. Iikot ang mundo sa bawat galaw. Sa disko ng puso, ikaw ang ilaw. Tango, cha-cha, feel the fire. Move with your body, take me higher. Non-stop, bituhan, hihinto. Ikaw lang ang gusto ko. Turn around, feel the sound. DJ, play it loud and loud. Sa bawat bang, sabay ang galaw. Init ng yakap mo, di mapapantayan. Parang pelikula ang ating eksena. Sa dance floor tayo ang bida. Ilapit mo pa, huwag kang mahihiya. Sa musika natin, wala nang iba. Damhin ang saya, kalimutan ang lungkot. Sa sayaw na to, wala nang takot. Sayaw tayo tango, cha-cha sa gabi. Ikaw at ako lang, ibang katabi. Iikot ang mundo sa bawat galaw. Sa disko ng puso, ikaw ang ilaw. Tango, cha-cha, feel the fire. Move with your body, take me higher. Non-stop, Dami ko ka. Kasi wala mo. Wala pa. walang aayaw. Sa kislat ng ilaw, di mabibitawan. Dinadala ng himig ating tadhana. Ikaw lang at ako sinta. Sabayan ang kompas, huwag mag-alala. Sa gabing ito tayo ay isa. Ibigay ang lahat, walang pagdaramon. Sa bawat titik, di malilimot. Sayaw tayo tango, cha-cha sa gabi. Ikaw at ako, walang ibang katabi. Iikot ang mundo sa bawat galaw. Sa disko ng puso, ikaw ang ilaw. Tango, cha-cha, feel the fire. Move your body.
talaga. Sino yun ay? Harap na siya. Dito sa sa atin. Hindi ka tumarap di ba na si Jermen? Alam mo, mama niya, bubog tumulo. Okay. Okay lang yan. Tignan mo nga. Okay lang. Sige na. Harap siya. Sige, Sige na. Sige pa. One, two, three. What? Oh, di mo uwi. Tama. Tama. Dalawa tayo lahat. Bakit na? Hindi na. Ganun lang. Ganun na. Ganyan na. Isa lang? Yun lang nga siya na. Tayo. Siya lang gano'n. Tapos camera, nandyan yung photographer. Tayo. Dito ay. Ako na lang. Face to face. Dapat yung camera natin nakaganyan din. Meron tayong display mo na mo. Dalhin mo na lang. Hindi naman ang tatagin. Kultura naman yun. Yung isa na lang maliit. Pero ano, Pinapormigin na sila. ano, patakta kayo. Patakta kayo. Para kita tayong lahat. Marami na kasi parang ano, madilim na siya. Ano. Against the Si ate nauli, nakikita ba? Hindi man dyan ka pa. Okay lang? Ayan. Yan, hindi maano. Against the light talaga. Ay, ayan o. Lumiliwa kasi. Sa ilalang gabi, ikaw kita. Parang apoy na di ko mapigilan pa. Tibok ng puso ko'y biglang bumilis. Sa bawat galaw mo ako'y nahuhumaling. Hawakan mo ko, huwag kang bibitaw. Sa'yo na tanging maglalambing ang ilaw. Kahit anong mangyari, tuloy ang laban sa ritmo ng puso. Walang iwanan. Sa'yo tayo tango, cha-cha sa gabi. Ikaw at ako lang ibang kasabi. Iikot ang mundo sa bawat galaw. Sa disko ng puso, ikaw ang ilaw. Tango, cha-cha, feel the fire. Move your body, take me higher. Non-stop, bituhan hihinto. Ikaw lang ang gusto ko. Turn around, feel the sound. DJ, play it loud and loud. Sa bawat bang, sabay ang galaw. Inis ng yakap mo, di mapapantayan. Parang pelikula ang ating eksena. Sa dance floor tayo ang bida. Ilapit mo pa, huwag kang mahihiya. Sa musika natin, wala nang iba. Pag-hinag saya, kalimutan ang lungkot. Sa sayaw na to, wala nang takot. Sayaw tayo tango, cha-cha sa gabi. Ikaw at ako lang ibang katabi. Iikot ang mundo sa bawat galaw. Sa disko ng puso, ikaw ang ilaw. Tango, cha-cha, feel the fire. Move your body, take me higher. Non-stop, bituhan hihinto. Ikaw lang ang gusto ko. Tuloy ang gabi, walang aayaw. Sa isla ng ilaw, di mabibitawan. Dinadala ng himig aking tadhana. Ikaw lang at ako, sinta. Sabayan ng kompas, huwag mag-alala. Sa gabing ito, tayo ay isa. Ibigay ang lahat, walang pagdaramot. Sa bawat titik, di malilimot. Sayaw tayo tango, cha-cha sa gabi. Ikaw at ako, walang ibang kasabi. Ikaw ang mundo
bawat galaw. Sa disko ng puso, ikaw ang ilaw. Tango, cha-cha, feel the fire, move. Natawag. Natawag. Ano to? Ay, sila. Ay, hindi na sila. Ako nga ito kasi ako. Ako muna ito kasi nagpatay. Kaya, isa niya. Sorry, sorry. Dahil lang po binastas ka mo. Ako ano? Ipangyakad ka sa ekta. Si Ines. Elizabeth. Ay, bakit daw? Namalingkit. Sa ilalang gabi, ikaw nakita. Parang apoy na di ko mapigilan pa. Tibok ng puso ko'y biglang bumilis. Sa bawat galaw mo ako'y nahuhumaling. Hawakan mo ako, huwag kang bibitaw. Sa'yo na tanging maglalambing ng ilaw. Kahit anong mangyari, tuloy ang laban sa ritmo ng puso. Walang iwanan. Sayaw tayo tango, cha-cha sa gabi. Ikaw at ako lang ibang katabi. Iikot ang mundo sa bawat galaw. Sa disko ng puso, ikaw ang ilaw. Tango, cha-cha, feel the fire, move your body. Take me higher, non-stop, ito ang hinto. Ikaw lang ang gusto ko. Turn around, feel the sound. DJ, play it loud and loud. Sa bawat habang, sabay ang galaw. Init ng yakap mo, di mapapantayan. Parang pelikula ang ating eksena. Sa dance floor tayo ang bida. Ilapit mo pa, huwag kang mahihiya. Sa musika natin, wala nang iba. Damhin ang saya, kalimutan ang lungkot. Sa sayaw na to, wala nang takot. Sayaw tayo tango, cha-cha sa gabi. Ikaw at ako lang ibang katabi. Iikot ang mundo sa bawat galaw. Sa disko ng puso, ikaw ang ilaw. Tango, cha-cha, feel the fire. Move your body, take me higher. Non-stop, bituhan hihinto. Ikaw lang ang gusto ko. Tuloy ang gabi, walang aayaw. Sa isla ng ilaw, di mabibitawan. Dinadala ng himig ating tadhana. Ikaw lang at ako sinta. Sabayan ng kompas, huwag mag-alala. Sa gabing ito, tayo ay isa. Ibigay ang lahat, walang pagdaramot. Sa bawat titik, di malilimot. Sayaw tayo tango, cha-cha sa gabi. Ikaw at ako, walang ibang katabi. Iikot ang mundo sa bawat galaw. Sa disko ng puso, ikaw ang ilaw. Tango, cha-cha, feel the fire, move your body. Take me higher, non-stop, bituhag hihinto. Ikaw lang ang gusto ko.
Okay guys, thank you for watching. We're done for today. Today. Our final practice. So tomorrow we're going to city. One of the city of Pangasinan. So see you there guys. Bye for now. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, Queen Maria Fashion and Travel. Bye!